basta usapan, hindi lang basta babanat. Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Kasama po natin ngayon ng umaga si Senator Francis Tol Tolentino, ika-61 sa balota po, kasalukuyang Majority Floor Leader po ng Senado ng Pilipinas at isang batikang abogado at lingkod bayan. At talagang kilala po sa paglaban din po syempre at pagtatanggol po ng mga teritoryo din po natin sa ating pong bansang Pilipinas. Pabati mo na po natin, nasa linya live. Senator Tolentino, pagbati po ninyo sa mga Pangasinense at dito po sa mga tiga-Dagupan. Ay, magandang umaga po. Bigat ka na kayo. Amin, Senator Tol Tolentino po ito. Magandang umaga po sa mga kaibigan natin sa Dagupan. Apo, thank you for taking our very early call. I'm sure very busy po kayo. Kamusta muna po ang inyo pong pag-iikot-ikot sa buong bansa po natin, Sen? Sa 2 araw na lang po, kahapon galing tayo ng Tacloban, nagtapos tayo sa San Pedro, Laguna. Ngayon po ay yung motorcade ko po sa aking sariling lalawigan sa Cavite. So, ayun. Opo, sabi naman po, at sa Mandaluyong bukas, tapos na ang kampanya. Opo, medyo nakaka-recover na rin po yung boses niyo. The last time that we talk, Sen, medyo. Meron pa rin. Opo. Meron pa rin kaunti. Okay, I'm sure ito po resulta rin po ng inyo pong talagang isinusulong na pakikipag-usap po talaga na hindi kayo mapigilan na kayo po ay magbigay po talaga ng update tungkol po dito po sa mga usapin po na may kinalaman po sa ating soberenya. Kamakailan po sa inyo po, breaking news po ninyo ito mismo sa ating programa na yung pong pagsakop po panandalian ng China doon po sa Sandy Cay po na parte po ng disputed area po dyan sa may West Philippine Sea at part ng ating EEZ. At alam po natin po na sa ating pong itong teritoryo po na ito, itong buong bansa po natin, kayo po yung unang tumuligsa po dito. Ano po ba itong Sandy Cay na talagang bakit po talaga ninyo binigyang diin po na dapat atin talaga yan, ipaglaban natin yan? Alam niyo po, yung Sandy Cay, sa pananaw ni Senator Tolentino, very symbolic po yan kasi nasa harap po yan ng Pag-asa Island. Maliit na isla lang po yan, 200 square meters lang po yan. Katapat po ng Pag-asa Island, ang distance ay 2 nautical miles, so mga 3 kilometro. So kung ikukumpara niyo sa bahay, yan po pananaw ni Senator Tolentino, yan po yung ating bakod. Lahat po ng pangaharas ng China, yung isang araw sa Ilocos Norte, kahapon po sa Bango de Masinloc. Kung makikita niyo po, sila po ay nakasakay lang sa barko nila. Kahapon po ay China Navy. Nakasakay lang sila sa barko, hinaharang yung ating mga isda, binubuli, tinatakot yung ating Coast Guard, binubuli. Lahat po sila nasa barko lang. Ito po sa Sandy Cay, bumaba po sila ng barko nila at pumunta po sa isang isla natin at nagwagayway ng bandera nila. First time po yun. Kaya sa akin, symbolic yan. Ito yung kaunahang pagkakataon na umalis sila sa barko nila, sumakay sa maliit na lansya at pumunta sa Sandy Cay. Itong ganitong aksyon, bagamat propaganda, ay nakakabahala kasi hindi sila nababa pa sa barko. Parang-harang lang sila, pabangga-bangga, pabuli-buli. Pero ngayon, bumaba. Kaya para kay Senator Tolentino, mahalaga po yan. Kaya dapat po seryosohin din natin ang pagtugon po dyan. Opo. Bukod po dito, doon po sa ipinasa po na ninyong Tolentino Law, kayo po ay, kayo mismo po may akda po nito kung saan po yung West Philippine Sea at yung pong talampas po ng Pilipinas na dati pong tinatawag po na Benham Rise ay kinukonsidera po natin bilang critical areas po ngayon of national interest. So ano po ba ngayon yung update po patungkol po dito po sa usapin po na ito bukod po sa mga nabanggit po ninyo, Senator Tolentino? Alam po, ang update po dyan, nag-file po tayo ng batas noong si Senator Tolentino noong April 21 na creating a Talampas Oil Corporation dahil excited po ako dyan, napakarami po langis dyan. Kaya ngayon po habang napupunta tayo, ang dami rin Chinese drones doon sa ilalim. Nako. Kumukuha ng litrato. Yan po ang ginagawa nila. Yan po yung update yan. Pero ang talagang gusto kong ibigay na update sa ating mga kababayan sa Dagupan at nakikinig ngayon. Kung napupunan nyo na ho, ang haba na ho nitong kampanya, itong kampanyahan itong para sa eleksyon sa Lunes. Isa lang po ang nagsasalita tungkol sa West Philippine Sea, si Senator Tolentino, sa lahat ng kandidato. Bakit po tahimik ba? Bakit hindi
po nagsasalita. Bakit ako lang hindi po ito kaya mag-isa? Sana po magkatulong-tulong po lahat. O oposisyon man o nasa administrasyon, isa lang po ang Pilipinas. Maaring iba po ang politika natin, maaring iba po ang lapian natin, pero isa lang po ang Pilipinas. Bakit ako lang po ang nagsasalita tungkol dito? Opo, nakakalungkot po kung titignan po natin, tama po yung sinasabi po ninyo na talaga, kayo po yung pinaka-vocal po dito. Yung nabanggit nyo po na mga drone po, ito po yung mga unmanned drone po sa ilalim po ng dagat na natagpuan po. Drone, opo. Tama po kaya, 7 pa lang ang nahuhuli natin. China Telecom po yung SIM card at nagpapatuto po na nagsasubmit talaga, nagsatransmit ng data sa China, pero ang tingin ko po hundreds po ito. Opo, ito pong usapin po dito, ito po, nabanggit nyo po about sa West Philippine Sea, ito pong about dito sa talampas po ng Pilipinas. Ito naman po, dito naman po sa ating pong mainland ngayon, lumalabas po na talagang ito pong China, may interest po talaga na i-espiya po tayo. Kamustahin po namin po, yung lumabas po doon sa Senate hearing po ninyo, tungkol po doon po sa mga espiya po ng China? 19 po nakakulong ngayon. 19. Yung mga nahuli po sa Subic, sa Palawan, sa Makati, 19 na po yan. Pati yung nahuli sa tapat ng Comelec. At meron ako mga detalye na hindi ko pwedeng i-reveal. Siguro hayaan na natin ng kapulisan. Opo. Na itong mga nangyaring arrest ito mga nakaraang araw at na ako po ay nalulungkot at natatakot din, nangangamba para sa ating mga anak dahil wala silang kalaban-laban dito. Ulitin ko po, si Senator Tolentino lang po ang tumutulig sa dito sa hanggang sa ngayon. Kaya po ako'y nalulungkot at parang itong laban ng Pilipinas, binuhat ko na mag-isa. And yet, all of them will all benefit. So, sana po magkaisa po tayo sa labang ito at sa Lunes, pagboto natin, isipin din po natin ito. Mahuli na lang po dito sa mga tanong po na ito. Senator, gaano po ka-importante na hindi lamang po sa usapin po ng mga opisyales kundi ng buong sambayan ng Pilipino, particularly yung mga kabataan po ngayon, na dapat seryosohin po ito pong usapin po na ito? Nakataya po yung hindi ng teritoryo natin, yung kinabukasan nila. So, alam niyo po, ang China, ang gusto nila watak-watak tayo. Watak-watak tayo sa politika, watak-watak tayo sa social media, watak-watak tayo sa pangbabas, watak-watak tayo sa paninira sa isa't isa. Kasi mas maalwan sa kanila, mas madali sa kanila pag divided po ang Pilipinas. Mas madali nila tayo masasakop. Kaya sinasabi ko, pwede kaya sa isang issue lang na ito, kahit oposisyon ka o administrasyon, magtulungan po tayo. Correct. Isa lang po ang Pilipinas. Yung po ang sinasabi ni Senator Tolentino, magkaisa po tayo dito. Opo, Senator, ito pong mga ganitong klase po ng usapin na mga piling senador lamang na tulad po ninyo talaga ang in-depth yung pong approach po dito. So, kayo po bilang isang kilala po na batikang abogado at professor po sa isang constitutional law sa sa professor sa Cebu, gaano po kaimportante na kailangan po ng isang eksperto sa batas na tulad po ninyo sa Senado? Yung sinasabi ko po lagi, ang Senado po ay gawaan ng batas. Hindi naman natin magawang requirement na lawyer ang senador, pero kailangan po malaki po ang background sa law. Gaya po ng isang ospital, kailangan po doktor ang hina-hire nila. Hindi po pwedeng mag-hire lang ng lawyer ang isang senador. Correct. Kasi po ang iboboto sa Lunes ay yung senador, hindi naman yung hina-hire nila na lawyer. So sana po yun na maunawaan ng ating mga kababayan. So si Senator Tolentino po ay nag-aalay uli ng serbisyo, pero sana po maisip natin na si Senator Tolentino hindi lamang po abogado. Wala po akong kaso ni minsan sa Sandigang Bayan. Hindi po ako nagkabahid ng korupsyon. At pangalawa po, importante, ako po ay may takot sa Diyos at mahal ko po ang Pilipinas. So sana po maalala niyo si Senator Tolentino sa Lunes sa mga ganyang katangian, hindi po sa pagbubuhat ng sariling bangko. Sana po mahalin natin ang Pilipinas. At sa Lunes po, ang magdedesisyon ay ang taong bayan. Humihingi po ako ng tulong sa mga kababayan natin sa Pangasinan, nagmamahal sa Pilipinas, sa mga kababayan natin sa Dagupan. Ito po muli si Senator Francis Tol Tolentino. Marahil, sir, ako po ay nagpapasalamat sa inyo. Apo. Marami na tayong interview. Marahil ito na po yung huling pagkakataon makakapag-usap tayo bago po mag-eleksyon. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa mga pagkakataong binigay niyo sa akin, sa lahat ng pagkakataon na interview niyo po ako. Ang habang buhay ko pong pasasalamatan ng inyong istasyon
Magandang umaga po. God bless the Philippines. Ito po si Senator Francis Tol Tolentino. God bless us all. Magandang umaga. Thank you po and mabuhay po kayo. Ingat po, Sir Tolentino. Senator Tol Tolentino, ika-61 sa balota po, mga idol, sa darating po na halalan. Nakapanayan po natin po ngayong umaga. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.